morning mga kabayan. Today is Saturday morning. Kumusta na po ang lahat? So ganito po rito sa ibang bansa. Hindi pwedeng makasakit kasi babangon at babangon ka para gawin ang trabahong bahay, kabayan. Kahit hindi mo kaya, kailangan kayanin. Ayan, inuubo ako. Ang kati ng lalamunan ko. Ngayon, ano naman? Dry cough naman ang umaatake ngayon sa amin. Masakit sa dibdib. Pinagtsatsagaan kong maglaga ng I have here plenty of ginger. Yeah, ginger, kabayan. Tapos, bawang. Maghiwa tayo niyan. Gayat-gayatin, lagyan naman ng tubig at saka lagyan ng kalamansi or honey. Yeah. At yan. Inumin mga kabayan. Yan ang ginagawa ko sa aking husband. Yeah. Kaya ngayon kabayan, libre na ako sa pabango. Amoy, luya, at bawang. Hurra! So, yeah. Have a nice day mga kabayan. Happy weekend, everybody.